Game kuya, kunin mo na yung ano. Dali. Try natin kung magaling ka sa sungka. Aray ko! Kailangan manalo ka ha. Turuan natin magsungka tong panganay natin. We ran so fast up the mountain as the sun fell. Patuloy tayong maging masaya, patuloy tayong magmahal ng bawat isa. Ang purpose namin sa video is for memories. Someday, pabalikan namin, hindi lang basta alaala, pwede namin mapanood yung mga ginawa namin nung kami ay mga bata pa. Nung kami ay hindi pa mahina, nung kami ay mabilis pa maglakad, nakakapagmotor pa, nakakapunta pa kung saan saan. Mababalikan namin lahat ito. So yun ang pinaka-purpose kung bakit din natin ginagawa ito. So make these moments last. Same na yan, same. Magtatagisan kami ngayon ni kuya ng sungka na kuya. Ito yung bagong bilhin niyang sungka eh. Tatry natin. Ito yan kuya. Dito ka, gusto ka dito. Asa, ano to? Ba't may sobra? Ito yung sobra. Saan? Sa sobra. O, ganito yan. Pipili ka dyan sa side mo kung ano yung gusto mo mag-start. Okay? Sabay tayo. Sabay tayo mag-gagawa. Ganun yun. Okay? Yes, ito lang. Pero ano yung base ko? Ako may umili ako, bili ka na rin ha. Hanggat hindi ka nalalaglag sa walang laman, hindi ka titigil. Okay? Nalaglag. Pag nalaglag ka sa walang laman, dead ka na. Alam Kunwari ako, continuous pa rin ako. Pero kung ako yung nalaglag sa walang laman, dead na ako, continuous ka pa rin. Alam niya na. Okay? Alam niya Pipili na. na ako ha. O, ako na. So, ang bahay ko, saan ang bahay mo? Ito. Hindi. Ito bahay mo. So bali pag ganito. Oo, kasi ito bahay ko. Okay? O. Ready, set, game. Magdala kasi baka yung shot sa mga masa. Sabi ka na. Lalagyan mo lagi yung shot. Ganyan ang start ng sungka. Sabay ko. Ay, dead na ako. Saan ka na doon? Ako na. Ulit. Hindi. We'd be unbreakable. Suka! Paramihan na ng ano ng tao dito. Suka! Usuals ba nag-represent ng tao? Ha? Usuals po ba yung nag-represent ng tao? Oops, muntik na ako doon ah. Suka! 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 Ang technique dyan, kunwari, tatlo laman nito. Kunin mo to kasi, ay, dalawa laman, di ba? Kunin mo to kasi, 1, 2, ulit ka ulit. Tatlo laman nito, 1, 2, 3, ulit ka ulit. O, ganon. Para mas dumami yung bahay mo. O, pili ka na yun. Hey, do you remember 20-something years ago? Those cold nights in December and the sound of the falling snow. The fireplace warming us, the VHS movie box, your old broke down touring bus, and not a single cloud in the sky. If I could go back in time, I'd pack my bags right now. If I could play back, rewind, I wouldn't think twice. A pair of jeans and a dusty shirt, we didn't have a dime. No, you and me were poor as dirt, all we had was time. Hey, do you remember sneaking out in the night? Me playing the Fender and you singing
a pair of jeans and a dusty shirt. We didn't have a dime. No, you and me were poor and stirred. All we had was time. Paunahan na ngayon yan. Parang pag isang shell naman dito yan. Hindi eh. Wala na. Tali na ako. So yun. Bilang tayo ngayon. Bilang. Bilang. Yan, baka sumunod ito. Dalawang shells po yan, hindi po kasama. 5. Bibilangin na namin kung ilan yung shell na nakuha namin ni Kuya. 98 po yung total. Ilan sa'yo? Bilangin mo siya, Kuya, ha? Yung sa akin naman, bibilangin ko kung ilan to. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 45 sa akin. Anything but a 45. Ilan sa'yo, Kuya? Find yung pangalan. Sa akin, 45. Sa'yo kay Kuya. Hindi lang 5, 10, Sino kayo panalo sa amin? 15, Ilan sa'yo? 45. 20, 45 yung shell ko. 25, 30, Alam mo, madami kay Kuya. 5, Hala. 40, Nako. 45, Hala. Talo na ako. 54. Yay! Galing ni Kuya. Apir, Kuya. Galing mo pala eh.